mag-unbox tayo ng aking wireless microphone. So, ito na yung wireless microphone natin, guys. Meron siyang receiver. Kukulik mo lang siya dun sa laptop mo o sa computer. Tapos, ito yung kanyang transmitter. Ito yung isang mic. Ang transmitter natin ay pwede rin ang gawin yung mic. For example, meron kang interview or pwede mo siyang gawing mic, lagay mo siya dito sa itong mic na to. Click mo lang siya dito sa damit mo. Tapos, connect mo siya sa transmitter mo. Tapos, i-click mo lang dito sa gilid o sa bulsa mo. Tapos nga pala, yung sa receiver natin, meron tayong USB converter. Meron pa tayong extra mic. Yun lang, guys. So, madali lang siyang gagamitin. Mamaya, mag-upload ako kapag gagamitin na natin siya. Para malaman natin kung paano yung function niya. Thanks for watching, guys. Stay tuned. Bye! Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon, mag-a-unlock tayo ng isang napaka-excited. Unbox, hindi unlock.